Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa BicolNet TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utivar sa Kasurog ng Bayan. Okay, good afternoon once again mga padaba ko na who is watching and viewing to my program Kasulog ng Bayan. Sa ginaray po, ako po ang inyong lingkod, Gilbert Bolivar Otibar. This is my new house
And this is my new Bicol Net TV po. Okay? We are going to magkakaiba po kita ng sarong oras na magiribanan po sa oras sa apo na ini. And kita po sa mga kuya po dyan, kuya, ate, bunso, friends of Eagles, mga kumpadre, padi, mga amigo, amiga, mga brothers, mga kasurog ko sa basketball. Welcome po kamo. And you can chat me or send your message kung ano po ang mga gusto nindong ipaabot. Okay? Mga important na public announcement. Please, mga greetings like graduation greetings, mga birthday greetings, and ano pa man po na mga greetings. Sa ngunya na hapon na po to, I have waiting to my guest, but this time inintay ko po sila. For the meantime, dahil may oras na po ako, alas 2 na, kaya I'm going to start my program. Okay, sa mga viewers ko who is watching today, welcome po kamo sa my programa ko, Kasurug ng Bayan. Wow, okay. And also, sa mga padapa ko dyan, dati sana, maintain ang gayon, kandaragang magayon. Yan, okay. And to start with, yan. Wait, check ko yung mga aparatos ko kung nakaano kita. Yan, okay. And sa mga nag-viewers, sa kuya, welcome po Sinda. Welcome po kamo. Okay, padaba ko po kamo. Okay. And ngunyan po, the time is 2:02. Yan, alas 2:02 pa lang po. And my first agenda or issue this afternoon sa mga ano po ini, sa mga padabata po ng mga kapamilya, active personnel sa Philippine National Police, especially to those mga retired and pamilya ninda, mga friends ninda. And I will also tackle this afternoon kung ano po ini po na about sa pension system kan sa tuyang mga padaba na mga Philippine National Police or the military uniform personnel po. Okay? I-discuss ko po yan kasi po sa karaman po kang kabos, and lalo na po sa mga amigo, mga friends ta na mga MUP. Pag sinabing MUP po, military uniform personnel po yan. Okay. Now, sarusaroon ko po yan na about the proposed pension system. Okay? For the information of everybody, sana po maaraman kang kabos na ano yan, kung ata this time ang sa tuya mga padaba na mga military uniform personnel, itatakol po ang situation contented ng mga bonuses, not bonuses, salary, and about the sumang-retired pension system. Okay. May tumatawag muna sa akin. I will call first. Okay. Hello? Saan ka? Hello? Digdi ako sa Bagong Bayan, Daraga Albay. You can proceed po. Basta yung reference mo, Daraga Bakery, nakapark yung NMAX ko, and I'll wait for you. Sa luwas lang. Mabasa mo man yan. Bicol Net TV po. Okay? Thank you very much. Wait ko mo. Magtok-tok lang ka mo po. Salamat. God bless. Okay. So, guest ko, paabot. And alatunta po. Dahil ini, sa mga amigo ta ini, na mga active personnel po ining PNP, tamang-tama ini, papapyawan ko sinda with regards of this topic na i-open ko sa inda. But morely, why I am invited them because of their patungkulan sila sa indang mga plans and programs about their unit. Yeah. Later on, after the interview ko sa kanila, papasok na po tayo doon sa programa ko. Okay? And mamaya po, I have a good vibes para sa Indo. Akantanta po kamo. Kaya please, stand by and stand by po and
Magano lang po. Basta po, alatong ko po ang inyong mga shout out or whatsoever. Okay? Yan. So mga friends na yan. Okay, sige. Okay. Lahat lang po ako kan mga ninyo. Mga very important message po nindo. Okay. Now, while waiting po sa guest ko, diretso ko na po dahil sayang ng oras. Okay. And sa ngunyan po na hapon, medyo magayon sa panahon. And base po sa mga update kan sa tuyang sitwasyon sa panahon, may something na papaabot po sa endo. Okay. Wait po. Yan. Wait. Okay. Ini po. Okay. Now. Ini po. Okay. Sa present setup situation po kan sa tuyong panahon. Yan. Okay. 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 Yung gusto po magpaabot ng kanilang mga public announcement, welcome po ang kabos. Okay. Sa mga padaba ko po ng mga amigo, mga kabola, yan, ang Team Gary Basketball Team. Yan, na kasubanggi, magayon ng sukawat, nagpirdihan last quarter. Kaya itong kawat mi kasubanggi is very important po. Talagang if we win, nanbiring sa part me, but kailangan naming manalo. Okay. Top 4, nakasabay po ang team sa top 4. Pang siguro pantulo kami. And luckily, baka by next week, knockout game. I'm happy with to my teammates kasi por paano maski kami arababa pero mga malanit, and at the same time magayunon ang ginibanan because of teamworks, yan, results success. Kaya this time hindi ko inaalis ang larong basketball sa buhay ko because alam nyo pag gumagalaw tayo, naglalaro tayo, gumagana po lahat. Okay? Gumagana po lahat. Ang yan. Wait. May tumatawag po. Hello? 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 Uy, Dalaga Bakery, diretso ka lang. Nasa right ako, may nakatambay na NMAX. Makita mo man, Bicol Net TV. Okay? Net TV. Okay, ganito lang yan. Ang reference mo is Dalaga Bakery, diretso ka, then nasa right po siya. Daidnan lang kayo. Okay? Sige. Nag-start na ako. O sige, thank you. Yan, salamat. Yung guest ko, nawawala. Hindi na kukuha itong Bicol Net TV. But yun nga, sabi ko, hihintay ko kayo. Dahil nag-commit na, sir, kailangan namin, sir, makapag-radio guesting. That's why, inintay ko sila. Kaya, nagpapepiaw muna ako. Okay, sa mga players po ng Mayun Ballers Club, dyan po sa ongoing na internal basketball game, dyan po sa FNJ basketball games. Kaya po, sa mga gusto po na magpadaplos, may mga slot time po kita dyan na you can avail, you can sa grupo ka mo, gusto nindo magpadaplos, magpapawis, yan. Just visit lang po dyan sa FNG Basketball Gym. May mga staff po dyan. Entertainin ka mo, welcome ka mo kaya. Then, makikita nyo po ang rate. May pangbanggi, may pangaga. Yan. Then, magayunon po ang place. Safety everything. Pagpalaog mo duman, ang kalinigan. Yan. Kaya, dahil ka naman makalaog, dahil ka makakawat, pag dahil ka mo nag-brush sa inyong mga sapatos, tapi maintain po sa tuya ng management na maintain always ang gayon or the cleanliness, the surroundings of FNG Basketball Gym. Kaya sa mga nakalaog na apat na team sa second round,
Okay, advance congratulations po sa Tuya, Kabos, na nakalaog. And Masipo Kasubanggi is a physical game. And sabi ko naman, mga padaba kong players, luway sana. We have a family who is waiting for us sa bahay natin. Kasi pag may nangyari, injured ka. Di ba, ganun lang. Just a good camaraderie sa paglalaro. Kung ano man mga laro, basta no harms. And also, binabati ko na pala yung mga SBP, DERA. Yan, sa Panginoon po, kansamayang commissioner, si Commissioner Mapula. And sa Gabos po na member kang SBP DERA. Yan. Okay, good luck po. And I'm happy because nabasa ko doon sa post ng ating or mayor ng Daraga na tutuloy-tuloy na po yung Arangkada Banwa basketball tournament. Yan na ang pagkaarambo kayo ni it will start sa July 22. Yan. July 22 po ang hapon. Yan. Morning or hapon basta everybody po is naka-noted na yon. Okay? And sa lahat po na invited na staff dyan, sa mga referees, mga staffin naman yan. And meetingan yan. Talagang kumbaga sa strategic planning yan. That the upcoming Arandar basketball Arangkada Banwa basketball tournament must be in a good place. Yan. Ibon po yan, diyan po yan sa ibon po yan diyan sa Daraga covered court. Sarong pinakamagayon na covered court diyan sa Banwaan, Daraga. Okay. So mga nag-watching and viewing to my program, don't hesitate po. Magpadala po kamo sa indong mga very important greetings and I will entertain that po. Okay? Just hang on and I'll wait for you. Okay. Yan. Okay. Check ko muna ang hindi ko pa nahiling sa mga nag-ano sa kuya. Yan. Si Warren Perilunya is watching. Okay? Thank you, Warren, for viewing. Wow. Ika pa sa nahiling kong nag-viewing sa kuya. Heart pati. Thank you, Warren. Ini si Warren na saruin ni sa Maiguson na up sometimes magiging makalaog ini sa either PNP, BFP or basta magigos, okay? Dahil ang pagsakripisyo po sa paglaog sa government, lalo na po sa uniform personnel, mapagal. Kasi from head to foot, lahat ka po i-check niyan. Kaya if you are planning to enter po sa any branch of the government like military or MUP or military uniform personnel, dapat po from external or to internal, dapat prepare po ang lawas mo. Because may mga rigid training yan. Ako at the time when I entered the Philippine National Police then, 1996 ako nag-apply. 1996. And yun, ako, I'm saying that I've been prepared. That's why, nung college years ko, I've been a school varsitarian, school college. 4 years. Kaya, kumaga sa may future plan ka. Na after you graduate sa college, masunod ka, if ever pumasa ka sa mga board examinations, sunod kaan. Depende po kung anong course. Like, kung criminology ka, yan. Ako lang pipilian mo. Military, BGNP, BEP, fire, or costume police, PDEA. Ako lang mo yan mga lalaugan. Ang gagayunan lang is dapat prepare ka. Prepare ang lawas mo. Mental, dapat, nakulong pong aagian mga proseso. Sa neuro, medical, yan. Tapos, bako man sa patuwa doon ka dyan, ilingon kung may almoranas ka.
Kung may kuha kang nagsusurubra, tawag na term ka yan, hemorrhea na yan, magsusurubra dyan sa, ano mo, perta mo, aliun yan, nabawal sa ano yan. Ako, it will happen to me. Nangyari po sa kuya yan during my officer's application. Nung, kami, stripping. Pag sinabi po na stripping, papaurubaon ka mo kabos. Separate man sa babae, separate man sa lalaki. Ilingon kung may tattoo ka. Ilingon kung may mga something na dapat ano yan. In my case, may almura na sa ako. Dahil matibayin ako sa marang kaya, kang panahon. Kaya yun. Yan. Pinakali ko ito. Di Pilipinas kong mahal, mga padaba ko. Masaniton palan. Kulugon. Magalion pala ng almoranas mo. Pilipinas kong mahal. View ako ito. Pinatuwad. Pero doon ako ginibo kayo sa ano. So operation ko naman sa Kataid hanggang Prame sa likod. So ano sila luman? San Juan Hospital ka dito? Yan. So sabi ko, this is na-testing ko ang buhay ko sa sitwasyon na ito ito. But anyway, because of pagsikap ko, I surpassed that training. At the same time, luckily, I've been accepted as an officer through lateral entry. Yan. Criminologist. Then, okay. Yan. Nauriyan. So, kaiba ko. O, hindi na. Okay. I have a visitors here from RSTU 5. Yan. Okay. Sergeant Waps. Okay. Tabi ka muna. Kasama mo sa in. Malagon mo. Tama. Picture siya. Yan. Sige, welcome ka. Okay. Pasensya na ka mo, Waps. This is my new house. This is my new net TV. Yan. Ini Waps. Yan. Malagon mo ito pa rin. Picture siya. Reset. Malagon mo. Tanganing, okay. O ini po ang sa kuya na guest, nararani ka, medyo arayo, may dinalingang pagkagwapo mo. Okay. Apo din na ito kayo mo, mag-viewing siya, hindi kang programa mag-viewing siya. Yan. Malawit siya. Okay. Mapapicture man diretso na ito sa assistant. Yan. Assistant PC. Opo. Kaya so mga, Okay lang sir, naka-pixelize. Ha? Okay lang ito. Okay yan, magayon yan. Kaya nagmaon ako. Kita ko ng uniform mo. This is, Go pa ako dyan sir. Go pa ako dyan. Yan, sige. Okay, pwede. After, very good no, sige na. Ma-picture kita. Punat na natin. Okay. Sa mga tugang ko po na nag-viewing, watching to my program, I have a visitor here. Siya po ang PCR, Police Community Relations sa RSTU 5. Anong meaning ang RSTU 5, idol? Regional Special Training Training Unit. Hindi ka. Yan. Tana, hindi kami nahiling. May ano kayo naman. Okay. Okay. I-ano na naman microphone mo, idol. Sige, subog pa. Yan. Okay, na. Ano? Okay, loud na. Yan. Thank you very much po, SM, sa pag-assist. I love you. Yan. Panabaho ko yun si Kuya. Tapos sabi ko nga, this is my first day. Gusto ko magayon impact ang programa ko. Kuya, paano ko dito mailing Kuya sa mga, Kuya, so nag-viewing ang program ko sa baba. At least, i-greet ko. Kuya Nel. Hindi ko na iling dito Kuya Nel. So, mga mga nag-iiling. Okay. I-check lang niya mamaya. Yan. Ano po yun Kuya Nel? Ano pindutin ko? Aren. Yan, sige. Yan. Wow, gayon, no? Pasensya na po, tangon ko pala napindot. So, iilingon ko. Saro-saro ko kamo mamaya, ha? Ano ito? Si iba. Okay. Yan, okay. Okay, good afternoon again. I am here, my visitors. Snappy. Police Community Relation Officer o PNCO ng Regional Training School, Unit 5. RSTU 5. Kaswapon, yaw na ko duman. I've been invited as one of their lecturers sa POBC. POBC means Patrol Officers Basic Course. Di ba tama? Yes sir. Okay. Now, I'm here, si Sergeant Paparinya, saro po yun sa mga tactics at the same time, medyo senior naman yun
Siya po ngunyan ang nakadetail po siya ngunyan duman sa Villa Hermosa, Yes, sir. Yes, sir. Caraga, Albay. Duman po ang satellite or duman po ang ano ninda, ang training center talaga. Diyan po sa Camp Ola, may magayon diyan ang may ninda sa mga classroom class. Duman po kung rigidan o talaga palaraplusan, duman po yan bigay mo sa Villa Hermosa, talaga Albay. Sinda po ang mga snappy na mga staff duman po sa Villa Hermosa talaga. And also, good afternoon po, Sergeant Villamer. Kaiba po ini ni Sergeant Waps. Okay, Sergeant Waps, kumusta po ang satuyang RSTU 5 sa Ngunyan? May mga ongoing po kita Sergeant Waps na mga training, Ngunyan, doon po sa Villa Hermosa? As of now, sir, may ongoing. Sige, Okay iranin mo. na yan, sir. Iranin mo. Okay. As of now, sir, may ongoing kaming 160 personnel ng Pro 5 na ongoing pa rin yung BISOC training. Wow, BISOC. Basic Internal Security Operation course nila Opo. na good for 60 days lang. Yan, very good. Aram mo, yan nabisok yan po, Sergeant Waps. Iyan mo yan sa mga PO1s na tapos pa lang mag FTP? Yes, sir. Yung from Wow. FTP yun ang sunod nilang Opo. training. Yes. Yan po, yung Sergeant Waps na 160, lahat po yan lalaki? All male lang yun yung 160 namin na nasa Villa Hermosa. I see. Okay. Okay. Ang pagkara po kaya Sergeant Waps, after the bisok, tapos na siya mag-FTP, di ba? Yes, sir. Okay. Then, after FTP, Sige. bisok. Then, after bisok, Distribute. distributed na sa kanya-kanyang unit nila kasi Oh. before sila, sir, nagbisok is may kanya-kanyang unit na sila. Ngayon, after graduation nila, may magsusundo sa kanila doon na sa kanila ng mga unit nila kung Okay. saan sila assign. Okay. Bago pala kita magpadago, Sergeant Waps, please greet mo muna yung mga kasama mo doon sa opisina ninyo. Sige. Good Good afternoon. afternoon sa mga kasama ko sa Lalo si boss, sa RSTU 5 okay. personnel, saka to our chief, si Sir Police Lieutenant Colonel Arnold Dugas. Yan, nakahapon na met ko siya. Gwapo pala si Sir. Sabi ko, Sir, ikasan dapat siya ang guest ko. Para sabi niya, new chief namin. new OIC. chief OIC. Wow, na-met ko siya. Sige, yung mga nasa opisina pa, Sergeant Waps. Kay Sir Villas, kay Ma'am Heights, Ma'am Putol, and Ma'am Rosanes, Okay. Siya pa. Lucis, Pabiliano, Yan, siya pa di. Oh. Ed, all, yung hindi ko na-mention. Good Oh. afternoon. Okay. Snappy talaga. Sergeant Waps, presently, ano na po ang rango mo? Saan yung names kang ranks? Ngayon, sir, as of now is I'm Police Master Sergeant. Kung sudati, ano yan siya? SPO3? PO3? SPO1, sir. SPO1. Pero dapat, Sir, medyo na-late lang sa schooling. Nararamdaman mo ang microphone naman, di ka malitangon. Medyo na-late lang, sir, sa schooling. Di pa Yeah. nakapag-schooling. Pero, Sergeant Waps, di ba graduate ka man? Yes, sir. Oh, di you're qualified for the next rank. And at the Sir, same time, yung, sir, SLC, wala pa ako. SLC, okay. Pero years ka na in service. Mga 21, going to 22 na next year. Bagay yun, pwede na plan mag-optional. Later on, bago kita mag-end, may apot ako sa imo, no? Pero, Yes, sir. it's hindi a matter of ano lang. Yun lang na mga, your own good opinion Yes, sir. regarding din sa tiga-propose. Later on na yan. We will going to proceed to our topics dyan sa espesya na nindo dyan sa RSTU 5. Okay. Now, aside from you have mentioned that there are 160 personnel which undergoing BISOC. Yes, sir. Tama. Ang meaning ng BISOC is Basic Internal Security Operation Course. Course. Yan. Course that will take 60 days. 60 days. 60 days is start at 2 months. 2 months. Okay, yan. Yan po na BISOC, dyan na po matitesting po sa tuyang mga nag-undergo na training po, yung BISOC na yan,
yung lahat po, air to ground. Di ba, Idol? Sergeant, Waps, air to ground na training. May sa taas, may sa baba. Then all, from water survival, and so forth so on. Kasi inagiyan ko man yan. And kahit itong panahon, Sergeant Waps, to tell you the truth, mga magpitong pa kayo, ang mga training staff na dyan. Scout bang tawag sa atin? O, scout pa. At the same time, puti may body contact pa itong panahon, may suntok pa. Normal yan, may balbal pa. But ngunyan, dahil nga sa easing law, yan nga ni sa mga academy pag once na find outan na nag-violate ka kayan, ma-terminate ka dyan. Kaya ngunyan, dahil sa tuya na Philippine National Police Modernization, pigbawal na yan. I don't know, dyan sa mga academy, but hindi nawawara. It's a tradition. Okay, let's proceed po, Sergeant Waps. Panduwa kong apod sa imo is, aside from Bisok, ang area diyan sa Villahermosa, Diamond nga at least importante Diamond ginaramit sa mga Bisok about diyan sa Mayon, ongoing Mayon eruption, Diamond ginaramit. Minsan sir, mayroon din for repacking, nagre-request minsan from Congressman Joey Salceda. Opo. Pero through papel din may Yan. request. Opo. Mga 20 persons. Yan. But Or magpatulong na magparipak. yan, amoran po kasi ibibigay doon sa mga opo. You know, kaya Sergeant Waps, we are under state of calamity ang Albay. Yes, sir. Kaya automatic yan, Sergeant Waps. Pag may nag-request, basta may papel, obligado kita kan magtao. Yes, sir. Tapos, so training ninda na ongoing, pagbalik ninda, aabuton mo, mahabol sinda, di ba? Yes, sir. Ano yan that is state calamity, dapat nga utilize sinda dyan. But, undergo sinda kan training, kaya dahil sinda pili dyan. Very good. At least, ang satuyan ng mga undergoing Bisok training, nag-attend. Yan, sinabi. Also, pag tulo kong apod, Sergeant Waps, so far, magayunon ng iribatan nyo dyan kasi later on, may mga previous na may naaraman ako na may mga foul, in the same time, mga hissing. So far po ngunyan, magayunon ang nahilig ko talagang they are mold yung mga train natin dyan to be a good public servant someday. Tama daw, Sergeant Waps? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Ayun. Kaya ako, naugmaw na ako ngunyan na ang satuya mga nakakarapot sa mga training center. Pag sabi ko yan, training center, di may iwasan po dyan ng baralbalan. Yan. Kaya testing po dyan ang Tolerance. Tolerance mo. Kaya I'm happy na kamunan diyaon dyan na mga nagiling ko talaga na pang gobyerno at the same time, pampamilya, pag-iisip sa future, kan mga trainee at the same time, matauan ning maray na pagluwasin na dyan sa training center, they are good enough. And at the same time, to be a good public servant na maampang sa community. Yes, Tama na, Sergeant Waps? Yes, sir. Yes, sir. Very good. Okay. Now, Sergeant Waps, dyan po kita naman sa Naugang Camp Ola. Okay. Aside po, Camp Ola, ikang PCR, di ba, Sergeant Waps? And yun nga, ano mo yan po ang mga, aside from there is a Mayon volcano eruption, ang opisina po nindo this time, siyempre may mga plans and programs ka mong pigilibo pa. Ano po ito mga plans and programs nindo? Yes, sir, may mga rin kaming plano rin yung mag-conduct rin kami ng outreach program, yan, tree planting kasi yung part ng PCR activity. Okay. Hindi rin nawawala yung good deeds. Yan, gayon. Basta talaga. Kasi hindi man lang ako ang doon, ang talagang may kasi all personnel man ng Aristeo 5 is gumagalaw naman para doon sa mga hinihingi sa amin na mga activity Opo. na kailangan i-comply kasi may rin kami, may monthly may monthly accomplishment, may weekly pa, may monthly. May monthly, may weekly accomplishment. Hinihingian tayo niya ng IR-ups. Ang pag-aaral ko niya kasi kayo, separate unit kayo, mag-submit rin kayo niyan doon sa pinaka-main ninyo, sa Camp Crame. Training service. Sir. Training service. PNP training service. Yan, PNP training service. I thought that before
before Brigadier General Cabral mag-retire, na-assign dyan, di ba? Yes, sir. Okay. Siya ang former, former director. Ngayon, sir, is new. Mayroon na rin kaming bago, is acting ng OIC, si Police Colonel Okay. Radel Ramos, sir, ang bago namin na. Ano lang siya, full-fledged colonel. Full-fledged colonel. Okay. Sergeant Wops, before mag-proceed kita, i-greet ko muna yung mga nag-viewing sa programa ta. Okay, you can change your clothes mo naman. Pwede na, sige. Balik ka lang, okay. Okay, salamat sa kuya na viewers na nag-greeting. Sabi niya digdi, kay Madam Adan A. Denise. God bless po. Wow, thank you very much po, Madam Adan A. Denise, sa pag-viewing and watching to my program. God bless, sabi niya. God bless po. Thank you. And also, kay Madam Lina. Yan, sabi niya, watching from Anislag Operation Center. Wow. Paki-regards po ako dyan. Ate Lynn, dyan sa Indo. Mga rin, mapasyal ako dyan sa Indo sa Anislag Operation Center. Ini po si Madam Lynn. Member po ini kang MDRA mo gayon. Kung natama ako, dati sa Medica, sa Municipal Health. Siguro, aram ko nasa MDRA mo. Thank you very much, Ma'am Lynn, for watching and viewing to my program. Please take my regards dyan po sa grupo mo. Padaba ko po kamo. God bless. And pwede na po ko magkape-kape. Alas 4 plus 3 na gayon. Dahil magpagutom. Ay mga dyan, mga aid. Pikataw sa mga naka-duty dyan. Ma'am Lina. Joke lang. Okay. Kaya Kuya. Yan. Kay Kuya. Kuya ko ini. From Kuya Ayan. Kuya Ala Ayan Reno Valles from Sorsogon ini. Kuya, sabi niya, okay. Sabi niya, salute Kuya. Okay Kuya. Alam mo naman ako Kuya eh. Even I'm retired na, I want myself busy. Abo ko magparatambay kasi kaya basketball ko, everything na sana, nagre-referee ako. Just to give myself busy. Kasi, marauto na sige lang ang waiting, sige lang ang tambay. Kaya gusto ko yung padaplos. Pag-aga, duman sa daga ako, sa barangay cover. Yan. Sige, ang gabot ko duman ng mga awot, pigburot-bunot ko, taka hindi magturubo. 600 times, balik na. Yan. Nagbalik na Sergeant Wops ta. Ito sa requirements po kasi ng opisina na dapat mailigta ang alam na. Okay. Ayan, Sergeant Wops, nakagawa in uniform. Yan. Snappy. Okay. Kapasta Sergeant Wops, this Bicol Net TV is very open sa... Thank you, sir. Thank you. Welcome po kamo digdi sa Moya. Kung ano po ang mga very important na mga activities, just tap the Bicol Net TV. We will give our time para makapag-cover. And at the same time, mabisit me at sa indong chief. Yan. Okay. Now, bali baga, si classmate ko na Quibilias, baga ma-retard na ito. Yes, sir. Naghihintay na lang yan. Yugin mo yan. Dahil si Kuya classmate na Quibilias, tama naman kasi 1996 kami. Bilangon mo, 1996, present, 2023 minus 1996, pero yan. 27 years. 27. Ang rango niya is Police Lieutenant, Captain? Police Lieutenant. Police Lieutenant, Police Inspector dati. Masuldo siya. Inaabol ni classmate, so one rank higher. Yes, sir. Inaabol niya. Kaya i-discuss ko po yan sa programa kong ini about MUP. Military Uniform Personnel, pension system. Later on, discuss ko po yan. Kaya, ining mga classmate ko, dahil nakatakot na, official naman, di magayon sila, parang sila pulis eh. Kaya, binuna na niya, so, paabot na bagong guidelines. Kaya, nag-optional na. Okay. Kanina pa, balik kita sa Indo, sa opisina nindo.
ito bagang opisyal nila magayunon na Sergeant Waps. Magayunon. Kasi naugmaw na ko pag nag-invite nindo ako mag-teach duman, may aircon. Then talagang supported with Region 5. oo, Pro 5, sir. Pro 5 yan. Gabos na mga schooling na preferably for the ano yan, the promotion, the same time mga kaipuhan kan mga nasa active tang PNP na mag-schooling. Yes, sir. Yan, mga yun. Kaya naugmaw na ako na talagang Sabi sir, conducive for training dapat. yes, conducive for training. Kasi kayo duman baga sa Indo, duman sa Villa Hermosa. I am happy na talagang ang nindo, ang playground. Magayuno na. Kami kang panahon, Isus Pilipinas kung mahal. Maawuto niyan. Ngayon yan sir, may ano doon, bagong obstacle course. Obstacle course, magayuno yan. Pininturahan. Kung aranisan ako duman, gusto kong, ining edad kong ibalik ko ang pag-obstacle course. Talagang mailing mo. Mailing mo sa diri mo. 55 na ako ngunyan. Kung isipon, dapat next year, retired pa lang ako sa PNP. Ito nag-optional ako, araw mo ganyan na, siyempre, may mga plano man kita. Kung ngunyan, siguro nasa servisyo pa ako, anisip ko man, mag-retire naman. Yes, sir. Kaya minunan ko na siya. Okay. Sergeant Waps, this time po, dahil nga pag sa magayunan school, ano nindo, ang training school nindo niyan. Halimbawa ngaya, arog si Madi, naman Ricky, na-promote, na official na, nahali na sa Indo. O kulang na makamong personnel. Hindi sir, minsan, pag medyo kulang man kami personnel, may bigadagdagan man kami sir. Bigapat sa kasi yun na nga, yung sa stopping pattern. Stopping Dapat pattern. mapinapan. Yan, stopping pattern. Baka nga may parating din kaming mga bago na naman na patrolman kasi medyo marami din patrolman doon sa unit namin, sa training Okay. service. Baka sakaling mabigyan naman kami ulit ng additional. Pero inuuna sir, kasi kami ang number of personnel namin is 16 ano? 17. 18 na nga. Sisi sir, na ang 18 kasi Oo. kung maalis naman si Sir Cabillas, mag-retire, Oo. mag-optional na, is balik kami sa 17. Okay. Sa 17 na yan, banga yan, igwadig di sa Yes, sir. Campola, iwa sa Villahermosa. Yes, sir. Okay. Sisi na nga na ang ano nindo, kung sa ano baga sa station nga yan sa Daraga, Mispo. Anong tawag sa Indo? Si ano mga chief clerk namin, si Ma'am Putol. Bago yan. Haloy naman sir, balik-balik na sa amin. Putol? Sa, Babae? Taga Sorsogon sir. Yan si Pading so nagturo sa Rinspire. Si Lucis Lucy, si ano pa? Abiliano. Nya, siya Abiliano, si Lucy. Lucy, si Abiliano. Si Sino pa? Si Sir Gids. Okay, nahali na. Naghali na pala siya. I see. Okay, kaya pala kamunal pala dyan mga original. Lazara. Lucis, Cardel, Abiliano, ako. Kasi si Manlangit man, nag-ano na. Amo, si Manlangit daw, nag-ali na. Nag-abroad na. Nag-abroad na. Nag-ali sa PNP dapat kay Resign to. siya, nag-resign. Sayang. But anyway, so agum guide niya, nasa Canada na. Pinetition siya. Pinetition siya. Pamilya Okay. niya. Okay, very good. Okay, and iyon, magayon po ang nga na ang mga angunya na kung lumawag po sa Camp Ola, a beautiful place. Kaya pagka ginamit ko ang programa kong Kasurog, kasi iyan po ang the home of Kasurog, Camp Ola. Kang panahon may maluya pa ang beautification, ngunyan po lumawag sa Camp Ola, kagayon. And at the same time po, mga magalango na ang sa tuyang mga duty dyan sa gate. They are all malambing, mabait, mag-entertain sa mga naglaog. Kaya ay salute, may big salute ko po dyan sa Campola. Okay. Balik po kita sa RSTU 5 sa Endotabe Idol. Ngunyan, dahil ika ang PCR, di ba? At the same time, ika ang training officer, at the same time, PCR. PC na nindo. Ika ang taga-reparo. Kung may mga activities sa Campola, ika ang ma-attend sa conference. Di man. Si chief namin tapos si Sir Cabillas. Kasi dati sir, pinapa-attend kami pag ngayon, bawal na yung PNCO. Okay. Wala na yung substitution, at least officer, at least lieutenant. Kung wala talaga yung chief, officer pa rin. Officer pa rin. Or most, kung wala talagang ibang opisyal, kung opisyal namin dati kasi isa lang, most senior talaga. Yung chief clerk, yun ang pinapatawag. Okay. Ngayon, at least this time, kamong mga
ano yan, senior PNCO na ang talagang, kumbaga sa ano, for almost how many years, nag-stay ka na dyan, talagang batches of new bread of Yes, sir. PO1s, new entrants, mga PO1s, talagang ano mo na, mga ugali, attitude, and so forth and so on. My daughter ko rin is a policewoman, talagang nagharaki pa yan sa Indo. Kaya sabi ko, mas marami po ang masinunod, Sir. hindi magparakontra, basta tama ang pasunod. It is their own good yan. Aram ko. Dahil ako, nagi man akong PNCO, nag-aspire to be an officer, naabot ko man, mag-officer. Kaya ngunyan, maski retired na ako, my heart still belong sa pagpadaba sa dyan sa PNP. Kaya naugmaw na ko sa opisyan nindo na pig-invite pa man ang gayon ko. Pig-invite pa man ang knowledge ko to share. Yes, sir. To share my knowledge sa inda. Kaya yun, I'm happy with the office nindo sa RSTU 5. Okay. And Sergeant Waps, di ako na di. Okay. Neng uyan baga na ano, today is July. Nasa siguro second quarter kita kang bulan ay kang taon. Taon, sir. Ngunyan, dahil man ka mo dyan nawawaran pa-training, always may training man talaga. In 1 year time, talagang, Yes, sir. Minsan, mayroon ganon. Minsan, nababakante rin. nabakante rin. Ngayon, sir, lahat kasing nangyari yung ngayong year is, automatic pag opening, closing, may magko-close, may open, sabay na yun, join. Kaya, duro-diretso namin. Kaya, konti na lang ang tatapusin namin. Siguro, ngayong 2023 na, RTOP is 3 class na lang kami. Ano meaning RTOP? Regional, Yan. RTOP, regional, annual, Ay. training. Always may training man talaga. In 1 year time. Kasi yung yung annually na mga nakalinyang linyang pa-training ng Region 5. Okay. 'Yun ang tawag doon sa RTOP. May mga friends ako kaya, Sergeant Warps, na this time, they are waiting for the, ng mga bagong PO1 na applicant. PO1 applicant sila. As of now, wala pang advice ang satuya na Siguro sir, pag kasi parang rin, mag-election kasi sir, medyo may yan. Baka after election ng barangay sir, saka naman maglabas ng pagkaalam ko niyan, recruitment. oo. Piningali si Madi na Lord na Monreal. So, aki kayo ni aplikante. O, ngunyan, dahil nga sa paabutan naman na barangay, SK Pwedeng election, masususpend yun, sir. pwedeng mga December, November rin eh. Basta tsaga-tsaga lang, kit lang Madi. Lord na ta, hanggat yaon sa mga padaba ta ng classmate na amigo, adita, basta, basta complete man siya, di ba? Yes, sir. Mag-apply, magbabae, maglalaki ka, basta you meet all the mandatory requirements for application sa Pilipinas Police, wala man yan. And at the same time, kung may mga failure man sa health, na, di ba, pigataon ng resita, Yes, sir. pigaresitaan man yan, para mabagon, di ba? Okay. Okay, Sergeant Waps, the time is 2:44. Okay. I think mag-part ways ka na kung anong maray na mga magayon para dyan sa school nindo, sa RSTU 5. Na, yung with your wisdom, Sara dyan po sa mga ongoing training. Sige. Sa RSTU is always man, basta nandun yung presence ng mga trainee, tapos yung discipline, attitude, bibigay man namin yung lahat ng natutunan namin sa tinagal-tagal namin sa serbisyo. Then, yun, sa RSTU 5, hindi man basta yun nga, hindi mahirap pag sumusunod lang ng sumusunod. Yes. Kasi alam ko naman ang Hindi mahirap yung training pag hindi ka magkokontra. Yeah. Pag kukontra ka talagang mahihirapan ka. Opo. Okay, again, salamat po kay sa Chief nindo, si Police Lieutenant Colonel Arnold Dugas, kay Madi, kay Madam Maxki, yan, kay Madi, apelyido ni Maxki, di ba nagum niya, official man? Sir, Oo, si
Madina, si Madam Cardel. Yan, si Madam. Kaya, Skiros. Okay. Okay, again, thank you very much, Sergeant Waps, sa time. Basta always remember, the Bicol ni TV is always welcome sa mga uniform personnel to be part of mag-attend sa program, at the same time to be a guest, at the same time welcome po kamo. Okay? Again, God bless. Sergeant, picture mo kami duwa. Nakabarasa kami, sa party, talagang, Thank you, sir. yan kailangan dyan. Thank you, sir. Yan, thank you. Welcome ka mo. Always welcome po. Sir. Thank you very much, sir. Yes. Yan. Okay. Thank you, Sergeant Villamer. Yan. Okay. Thank you very much, Idol. Okay. Sir. Welcome. Thank you, sir. Sige. Okay. Regards na lang po kay Sir Dugas. Yes, sir. Okay. And yan po. Kasi po, ang sa tuya na guest, ma-travel pa ini pasiring sa Villahermosa. Amo yan. Kaya mo yan. Ano pa sinda, ma-report muna sa Kampula na they are already there so pag guest ninda talagang na-accomplish na. Snap yan ang nagsabi ko eh. Ang police dapat dapat kanina so happen. So chat mo sa kuya nasa airport pa din na airport. Digdi sa Bicol. Yaw, mo so traffic diyan. Sergeant Villamer. Ikot-ikot kami sir para Abot ang panahon, magiging senior. Arugunindo ko ng mga ugali kasi yung mga senior. Basta sa tama. Assistant PCR. Yan. I like the unit. I like the police military relations. Na-assign ako diyan. And talagang action ang kaipuan ta sa Philippine National Police. To stay magpayaba sa community, everything na maipag-iling tanadat gumayon para sa inda, hindi buunta po. Yan ang tumutok ang PNP. Okay. next time sir, Okay. siya nang ipaano ko sa inyo. Kuya Nel, dahil na baga Kuya Nel sounds, dahil na so background ta. Anyway, thank you very much po, sir. Sergeant Villamer, Sergeant Waps, God bless. Ingat po kamo sa pagbalik sa station din daw. Welcome. Okay. Now, ini po na mga nasa viewing ko, hindi ko na i-mention ko malini. Sabi ni Lynn Bursula Bueno, watching po. Wow, thank you very much po, madam, for viewing, watching sa mga programa kong Kasurog ng Bayan. And also to Idol Ryan Llanaresas, si Padi. Ini po ang snappy, guwapo, pugi, dyan po sa RTC5. Sabi niya, good afternoon po, sir. From RTC5 Mentors. Yan. Thank you very much po. Sergeant Ryan Llanaresas. Ini sa Maiguson. Sa Maiguson, no? Maiguson po ini Maiguson na training officer diyan. Training officer diyan sa Yan, gayon. I love it. I love you, Kuya Nel. Di balik man sounds gayon. Okay. Ayan. Okay, again, sabi ni balik pala kita kay Ryan. Sabi sa mga nailing ko na talagang maintain kayo niya ang gayon. Talagang ang tindog kayo na nami-maintain niya. Sergeant Ryan Llanaresas. Yan. Kaya sana, Idol, aram ko, PEMS ka na kayo eh. Dali na yun eh. Mag-official na yun si Waparin niya. 2,002 gili na kalaog. At inabot ko pa yun eh. Nagsilingan pa kami dyan sa Yan. Sabi man ni Madi, Lord na Monreal. Thank you very much, Madi, for being watching to my program. Okay, kumusta na dyan sa governors? Okay. Kahit na. Basta Buruay. Okay. Tapos si Kate. Afternoon ni Nung Gil. Wow, sa ini, Kate. Anyway, check ko na lang. Thank you very much po, Ihada, sa pag-viewing and watching to my program. Padaba ko po ikaw. Good afternoon. And also, kay Tomas. Yan! Idol, Toms. Salamat. Watching from Legazpi City. Idol ko yan. Pa-shout out naman, Team Veterans Basketball Team. Wow, opo. Kanina pagapig, shout out ko na. So, Team Gary, so Team Ta. Yan unif, siyempre, ikaw pa, padaba ko ika. Sabi niya, okay, shout out sa gabos ng mga
sa gabos na grupo kang Team Veterans Basketball Team. Yan. Thank you very much, Idol Tomas Anyon po. Padaba ko po ika. And also kay Joy De La Cruz Romano. Good afternoon po, Idol. Wow, thank you very much po, Ma'am Joy. Ma'am Joy, kataning ko didi sa Barangay Cover. Yan. Sabi niya, pa-request po, Idol, ng song na Count on You by Pumisyo. Yan. Later on, anak kong ko ini. Unin na po, Kuya Nel, may request, Count on You daw. Kanton tayo ni. Mas di ko kaya, lalatubong ko ini. And also kay Kuya Lon Bergonyo. Sabi niya, good afternoon po, Kuya Sir. Watching from NCPO. Wow, my former station. My former, ako mag-retire, ini po ang Naga City Police Office. Yan, sabi niya, pa-shout out naman po sa Carmo, NCPO. Lalo na po kay Police Corporal Riza Bergonyo. Yan, opo. Thank you very much po, Kuya Lon. Sabi niya, okay, kumusta po kamo dyan sa Carmo? Yan. Hindi ko araman meaning ng Carmo po, Kuya Lon. Ano yan? Okay, wala kamo dyan, shout out po dyan. Padaba ko po kamo. I miss Naga, ang maugmang lugar. My former last duty ko, Naga City Police Office. Na-met ko dyan, so, kampanahon. So, Piña Francia Festival. Pero, sa lugar ko, being the stage commander kang Station 1, 5 aldaw, sakripisyo. Pero po, pagluwas po, sa tuyag, inang Piña Francia, duman sa katedral, namatian ko po ang pagwarakang kapagalag ko, kulang sa turog, din banggi, nagariparo kami. Pero po, pagluwas po ni inang Piña Francia, nawala na sa kapagalan ko sa pag-transfer na sa inya, duman sa, pag binaba na sa duman baga sa Salog, sinakay siya, then transfer na siya duman sa area. Kagayon, kaya I'm happy. Talagang milagrusoan, milagruso din Naga. Sukali duman, so Salog duman, talagang mainiton, pero pag may Piña Francia Festival na titubig, kaya yan. Kaya dapat kita maging siyempre, kung ano pang gibon, dapat we should have to first, God first, di ba? Yan, sabi ni Idol, Cheese, Mindinilla, yan. Shout out Idol gayon, MBC Idol, opo. Ini si Idol Cheese, nakaiba ko yun sa basketball. Believe ako ini, may gusto siya mag-jogging, mag-walking. Sabi ko, Idol, oral daw, kaya mo yan. Kaipuan nga yan, Idol. Kaipuan ko nga yan mag-walking. Siguro, alam ka kayo ni ang sugar, pababaon niya, but I like your style, Idol Cheese. The best. Kaipuan ko, ako nga kuminsan, ni mga paranglers na kita, alas 4, pag nagkimata ako alas 4, baga mapagalo na sa kuya, tulog iraray. But anyway, siguro sa pagtudan man yan. Kaya ako ngunyan, pag suminubra na ako sa pagturog, pagka, kulang sual daw kundi ora ako kutikutihon. Yan, that's a part of aging. Yan. Idol Chess, again, salamat na maray sa pag-viewing and watching to my program. Maintain ang gayon, padaba ko kamo. Yan. Ulit sunod, yan na gayon, ipa. Yuta. Yan. Urat na. Yan. Okay. Yan. Pwede. Si Mark. Okay. Okay, kay Adan. Idines, opo. Na-shout out ko na po ikaw, Madam. Adan. Salamat po sa pag-watch mo sa my program. And kay Madam, Bicol Labo, Camarines Norte po. Mark Aquino. Wow. Thank you, sir, Mark, for viewing and watching to my Kasulog ng Bayan program. Padaba ko po kamo. And also to Nilia Marcaida. Good afternoon po, Bicolandia. Watching from Binangunan, Rizal. Pa-shout out sa mga kapatid ko, Arlene Marcaida Numero sa Gapo,
Daraga Albay. At kay Tili Misa ng Balinad, Daraga Albay. Opo, madam. Don't worry. Shout out ko po. Okay? Sabi po ni Ma'am Nelia Marcaida, kinukumusta niya po ang sa iyang mga mga tubang kapatid na ang pangaran po si Arlene Marcaida Novero. Yan. Diyan sa barangay Kapo, Daraga Albay. At kay Tili Mesa ng Balinad, Daraga Albay. Okay. Ma'am, again, thank you very much for viewing and watching sa Bicolnet TV po. Yan. Kaya salamat na maray. And also to Kuya Warren, si Pilaronia. Yan. Si Warren, good luck Warren ha. Basta sabi ko, there's no harm in trying. Bumagsak ka man, kung ano man ang pi-applyan mo, nakulog pang panahon yan, maabutan mo. Okay? Si kay Omer Peñalosa, yan si Idol. Si Commissioner Omer Peñalosa. Maintain firme Sir Gil. I love you sir. Opo. Maintain baga sabi ko si Kumomer. Kaso lang Kumomer, di mo ako pinasabay sa 5'10 and a half. Para ako 5'6. Oh. Yung iba yung available na team mo dyan, pwede mo na ako isuso. Ano ang baga ako? Para sunod mong baga ako. Pag sabi mo na, pasa. Pag sabi mo na, dahil magtira, pasa ko yan. Okay, good luck po, Kumomer Peñalosa, sa ongoing mong mga pa-tournament. Hope and pray na, okay, na firmly maintain ang gayon ni Ribanan po, especially po sa term sa basketball. Okay, again, God bless dyan po sa Legazpi Hopes Club under by Commissioner Omer Peñalosa. Opo, maintain lang po firme ako sa imo ko. Salamat. And Leno Ropo Ferrer, mabuhay PNP. Yan, ini si Leno Ropo Ferrer. Idol ko ini. Pulis pa ako kay ini. Ini dating sa media na ini. Kaya sige sa pasabatan mi kay ini. Kaya I'm happy na saro ini sa mga piga-idol ko na broadcaster or naging mga member kang media. Amo, don't worry po. Ako kaya Sir Lino, retired na ako sa PNP. Kaya gusto ko mag-enjoy. Kaya gusto ko magpartabil kapag tabang mangyayari sa community. Uni baga being an anchor is also makapagtabang ka pa rin through community about information. Kaya yung programa kong kasurog ng bayan, saruin po sa mga stepping stone na makapagtabang pa rin. My hearts still belong to serve sa komunidad, sa community. Okay, again, Sir Lino Ropo Ferrer, thank you very much for being watching to my program. And also to Idol Ernest Licano Jr. Salute po, Idol. Okay. Idol Ernest, baka pwede po magiko ma-invite tayo kadigdi sa opisina ko ay sa studio me, magika pa lamang yung sponsor. Bahala ka na, maski sarong kabilya sana. Joke po, Ernest. So, basta baka someday tanganing ma-plastic di ang tindahan mo. Si Kuya Nel at doon, very welcome sa Indo. Kaya sa mga padaba ko diyan ng may mga establishment na gusto ma-broadcast, gusto ma-link sa tuya mga kaimanwa digdi po sa Adaraga at sa Indong business establishment. Yan. Sponsor. Okay? God bless. Yan. Opo. Okay, sabi ni Telma Ibdani, pag-awa din niyan sa barangay Ames Barrio, Barangay 1, Ames Barrio. Sabi niya, barahay na hapon, sir, mate, mabuhay. Opo. Mate, salamat na maray sa pag-viewing and watching to my program. Kumusta po ang sa tuyang barangay? Barangay Ames Barrio. Yan. Padaba ko yun si classmate Telma. Kasi ko yun elementary sa pilot, Bupes. Salamat, mate. And also kay Alvin Chipkin Abalita. Ini si Chip Alvin. Bilibaw kayo ni. Nakasabay ko yun sa former me na station. Bilibo no kayo ni. Dahil hindi absent. Pero mini present. Kabus na mga pagkanta, TikTok. Talagang, labos pag dinanin mo duman niya sa eskwelahan niya, sa Legazpi. Yeah, very welcome. And marami kayo yung amigo. Idol,
Salamat na maray sa pag-viewing watching to my program. Maintain lang, padaba ko kamo. And Kirayan, pwede rin po mag-guest dyan, sir. Is welcome po, pade. Okay, pade Ryan, Janarisas, Pems. You're very much welcome. Okay, Saga, if you like, you just drop by dito sa Bicol ni TV para ma-share mo man ang mga plans and program kansendong regional training school 5. Yan. Ini pong training school 5, ini po ang eskwelahan kang mga bagong pulis. Yan. So bagong lawag sa pulis, mag-stay dyan sa almost siguro ng 1 year. First 6 months, eskwelahan. Second 6 months, ano na yan? Training. So talagang may mga drills and ceremonies. Talagang militaristic base. Yan. Amo, you're very much welcome po. Pems, Ryan Lanarisa, Saga. Nadaog mo ako, tabi, please shout out. I'll wait for you tomorrow, 2 p.m. to 3 p.m. Idol. Gusto ko, so snappy na attire. Ryan, you're always welcome po. Saga. Pwede. Pwede man po ako mag-guest. Welcome nga niya. Sige. Yan. Okay. Text po, sir. Mag-guest din po mo dyan, sir. Pwede ba? Welcome. Don't problema sa Gloria yung chat niya. Okay. Ano pa? Hindi pa niya. Okay, kay Idol Efren Jose Zerizo. Sir, pa-shoutout po sa veterans. Yes. Ini si Idol Efren. Bilibaw kayo ni. Kasubangge, sukawat mo, Idol. The best. Talagang buminawi ka. Ramo, so sarong kawat napildi lang kita. Seconds to play. By seconds to play, na-steal sa imo, but buminawi ka kasubangge. Pinailing mo talaga sukawat mo. The best, Idol. Yes. Okay. Thursday. Sige, Thursday. Alatunta ka digdi, Idol. Pade, Ryan, sa Thursday. Aram mo niya yung lugar ko? Bicol Net TV. And reference mo lang, Draga Bakery, diretso ka lang. Nasa right siya, makita mo man, may karato naman na Bicol Net TV. Credibility is our currency. Okay? Natunta ka ta, pade. Dapat snappy ang ang suot mo. Tindog mo pa sana. Puti, the best. Okay? Yan, welcome ka po. Thursday. Ay na ako ning guest sa Thursday. Sa agawara. Anyway, manageable. Yan. Okay? Salamat pong maray sa mga nag-viewing. Yan. Okay. So mga very important message din do. Very important greetings. Mag-shoutout lang po kamo. Like kanina, yung napag-greet yung mga tugang niya dyan sa Balinad and Kapo. Thank you very much po. Yan. Welcome po. Okay. Now, since the time is already 3:03, okay, we will now proceed to our issues that we will going to tackle this afternoon. Okay? Ini po na issues na itatakol ko po, ini po kung maaraman ta po na why kung may mga tugang kita na pulis, military, sundalo, may mga pinsan kita, may mga aki kita, may mga relatives, friends. Okay, sige. Taon muna ng commercial break pa na. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City,
owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Una. This program is brought to you by the City Government of This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Oh. Dito pa yun eh. Okay. Okay, back to ano tayo, program. Yan. Thank you very much, Kuya Nel, for assisting. Talagang this is my first time na magprograma. Kaya kapustig din na aparatos, dapat kaputan mo, perfecon mo. Okay. Thank you very much for your time and at the same time pag-assist. God bless. Bicol Net TV. Okay. Yan. Okay. We will now proceed po sa pinaka-main issue po to this program ng Kasulog ng Bayan. As I mentioned a while ago that yun nga na why na ang satuyang namumutan na nagserbisyo sa Pilipinas, nagserbisyo para pa idipinsa ang satuyang demokrasya sa Pilipinas. Okay. Now, dahil sa naambang tawag yan sa Tagalog, yung papaabot na reform about sa new pension system. Okay, sa mga sa mga viewers ko, alam ko naman na may mga friends ka mo na mga na mga PNP, kapamilya, padi-madi. Now, for the information of everybody, dahil nga baga sa gusto talaga na ibago ang new pension system sa tuyang mga amigo, amiga, padi, akita na mga nasa active service. Pag sinabi po na MUP, that is Military Uniform Personnel. Okay? Now po, dahil po sa ining proposal kan sa tuya na namumutan man na Finance Secretary na si Jokno, saroy na sa mga sa sindab po ang kaini ang kumagkasano author na dapat ini na new pension system mangyari ini. Pati po ang sa tuya na Congressman Joey Salceda, saro pa ini sa mga author na nakul na mga nagboto na mabago ang sa tuya na
yan na new pension system. Now, may mga due to the series of viewing and watching sa mga nanakich, sa mga active ta. At the same time, pat sa retired. Retire ako. Kaya nailing ko po na ang mga inanakits po, kung ngata ang mga retired, ngata ang mga military uniform personnel, ang pagdisketahan para mabago ang new pension system. Na kung tutuusin, yan, nag-retired na, yan man lang ang ikaugma ka sa retired. Nagserbisyo ka sa Pilipinas para i-depensa ang Pilipinas. Ngunyan, binago. Yan naman lang. Nakulong na mga sa proposal na arugay ini na manugod nga ni Digdi na hindi lamang inisip na ngunyan, retired. Siyempre, iyo man lang ang kaugmahan, monthly, mag-aabot ang pension. Sa mga active medyo masilumuot ang sitwasyon. Kaya ngunyan po, to inform to everybody, I have a friend sa Camp Crame. Kung ilingon daw, gabos na probinsya, ay gabos na regions. Okay, ang pagkaram ko, kita, ang Pilipinas, may region, ang region ta siguro 18. Hindi ako nasala, pero hindi akong tama ako. Basta we are region 1 to region 18 kita. Puro yan, may kapulisan, military. Okay? Na, they are now planning to exit as soon as possible because of this new pension system. Okay? Okay, siguro po, mga viewers ko who is watching to my program, Digdi Kasurog ng Bayan, may mga kita, sariling kapamilya kita, madi, ng mga active uniform personnel, mga retired. Now, bali po, sabi Digdi, sa nakuha kong data, na ini po na sabi Digdi, 99% na, tuloy na, talaga, na maisabatas na ang new pension system. Even our President, PBBM, yan, ang pension plan ng AFP, NPMPA, PNP, all military personnel na dapat ipatupad ang new pension system. Even the President. Kaya 99% na mayayari. Kaya nakulo na po mo niyan, nag-corruptional. Sabi ba ko ni Jokno, pag hindi ko isinaayos ang pensyon, ang mga sa PNP, there is a fiscal collapse. Pilipinas kung mahal. Fiscal collapse. Why? Na Philippine National Police na ang tinarget nila. Yan. The MUP. Sa mga sundalo ta. Yan lang. Tutuusin nga, nakulong po ng mga government agency na dapat siripon. Sabi nga ni kan mga nagluman sa mga may maganda mga mga comments. Ilingon mo daw ang sweldo ni Jokno. Alang kawon. Dapat yan ang bawasan kaya. But, yung nga yan. Siguro, nung the time of our former president, si PRDD, talagang nagpakitang gilas. Pag ako ngayon naging presidente, tataasan ko ang sweldo ng mga kasundaluhan. All military uniform personnel, tataasan ko. Nung maging president siya, nangyari. Pero that time, si Jokno, saro na yun talaga na economic advisor niya ini or talagang niya, finance secretary niya ini. Dahil nakairo. Because the president talagang ginibo niya ang gusto niya. Dinangkawan ang mga sweldo kang PNP. Inabot ko ito. Naglangkaw sa sweldo kang PNP, I think 2019, 2018. O kaya yan. 2018, tama, 2018. Then, sa part ko, nag-retard ako 2020, kaya na-bill ko ito na increase.
Oh, yan. Kaya ngunyan po, sabi digdi, base duman sa House Bill 0067 and Senate Bill 284. Yan. Na new pension system. Propose na yan. Talagang, I think by next year, 2024, mga July man siguro, i-implement na yan. Kaya now po, dahil sa mga naka-20 na, 25 na mga from AFP, PNP, in other allied branch of the government, nag-blue. Yan. Talagang takula nag-optional because of this. Okay. Number 1 po. Yan. Sa new system, pension system na tackle niya is hindi daw na applies to all active NUP, military uniform personnel, and new entrants. Yan. Ini na bagong proposal, i-apply daw ini sa mga active and new entrants needing new pension system. Number 2, ini na monthly contribution. Ay di, no more automatic indexation. Yan. Ini sa part me ng mga retired. Okay? No more automatic indexation. Halimbawa ako, nag-retire na akong police major. Ang pension ko is, inabot ko so 1 rank higher na police lieutenant colonel. Kung ano na lang ang sweldo ko this time, yun na lang. Kung mag-increase ang active, dahil na kami ma-increase. Among gusto sabihin kayo ni, na no more automatic indexation. O, kunyan. Yun na. O, yeah, sa mga retired. Aram nyo po, ang mga retired, maski po yan retired na, basta necessity, kaipuan kang pamilya. If there's an emergency, kung wala ka business, wala ka savings, obligado mag-loan manggiraray. Yan. Kaya, ang sa tuyong mga retired, iyon ang dalagan, loan. No, sa active ka pa, nagpara-loan ka. After your retirement, obligado mag-loan pag may emergency cases sa pamilya mo. Obligado ka. Kaya po, inimipapandua, no more automatic indexation sa mga retired ini. O, kung ano sa natin na, PEMS ka or SPO4 ka, dyan ka na. Yan na sana. Kung mag-increase ang active, take na po. Yan. Okay, next. Monthly contribution deduction starting from 5%, 7%, 9% base pay ng mga active MUP. Ayun ini. Kami kayo kang panahon, nung nasa active pa ako, dahil kaming didakan, inabot pa kayo sa GSIS, inali ito, pinalit sa PSM BFI, binalik na naman ngunyan. O, ngunyan, so mga active ta, babawasan na po. I don't know kung ano ang shame ka ini na 5%, pirang taon, ining 7%, 9%. O, kaya po ngunyan, so mga active ta, nag-arangal, puti ngayon, ngayaro kayo naman. O, kaya, siyempre, grabing mga gossips, grabing mga catch kan mga active ka. Okay. Number 4, optional retirement from 20 years to 25 years of service. O, kung may plano ka, so active ka, na mag-optional na 20 years, dahil ka maka-optional sa bagong new system. Maalat ka munang 25 years of service bago ka maka-retire. Kaya na yan. Kaya, so mga amigo tabita, na mga, to my viewers, so mga, yan, pig-mention ko lang po ini because may mga amigo kita, may mga kapamilya kita, may mga padiyong kita na mga nasa sa military uniform personnel na regard with this new pension system. Okay? Number 5, receiving of monthly of pension will be upon reaching of 57. Yan. Hindi naman sa lumuton. Ako nga wala pa ako 55 ka ito.
Grabe na namatian ko sa lawas ko. O, ngunyan. Okay. Mahalat ka. Halimbawa, you are planning to retire. Optional or compulsory. Pag compulsory ka, dati 56. O, ngunyan, 57 na, nagdagdating sa taon. Oh, yugod mo an. O, kaya, Jesus, grabe, matanglay na talaga. Kaya, from 56 to 57 na. Kaya, kung halimbawa, naka 25 years ka na, 47 ka pa sana, you are planning to retire, mahalat ka po, 57, bago ka mapensyonan. Jesus, oh, how about to sustain your family? How about to support sa mga pangaipukan mong kapamilya? Ayan ang masalimutan sitwasyon. Okay, next. No more one rank higher for purposes of pension computation. Yan. O yun na. Ngunyan, ini ang niling ko na sitwasyon na nakulon talaga ng optional because of this. Ako, salamat sa Diyos, naka one rank higher pa ako. Kung tutuusin, police major sa dapat ang pension ko. Dahil nga nag-retire ako sa police major, one rank higher. O, nagamit ko. Ngunyan, if it is i-passage na na new pension system next year, wala na, wala na po na one rank higher. Yan. Kaya yan, grabe mga inalakits kan sa tuyang mga nasa presente ng mga active. But they cannot reklamo because they are nasa service pa. May mga inalakits ka man, show the manner that you will raise your side through change of chain of command. Ipapaara mo, masulat ka, ipapaara mo sa kataas-taasan. But ang ating mga higher ups dyan, dahil man yan magkairero. Dahil kung maray kami mga retire, pwede kami mag-rally-lari, retired na kami. We can, because we are in a democratic country. Pwede kami mag-raise kan sa muya ng mga inanakich sa talsada. Pero so active, tayo ka magparanaya na pag nasirip ka dyan, tapos ng Pilipinas kung mahal, wawa sa mga active. Kaya yan, kung pa, lump sum decreased to 18 months from 36 months. Okay, ako kaya, sa case ko, nag-lump sum ako, 36 months, 3 years. Kaya ako, this year ako makapensyon pa sana. Nag-lump sum ako. Ang rason ko, why I am availing lump sum. Pakaptang ko sa kwarta. At the same time, kung machamban man ako, at least nakaptang ko sa kwarta. Ngunyan, sa bagong new pension system, from 36, 18 na sana, 1.5 years na sana, ang maaabil mo. Grabing pagtipid. Tinipid maray sa pulis. Okay? Kaya, yan po ang sitwasyon. Now, kaya, sabi digdi, yun na nga daw ang pagkasabi na the choice is yours. Kaya, ako, if I invited as a lecturer, instructor, dyan po sa Campola, I always emphasize to the student, sabi ko sa inda, ladies and gentlemen, because if ever this new pension system na mangyari, grabe pa ang agian nindo. Kung naka 10 years ka pa, nasa na? 10 years ka sa kunyan, ang edad mo is 30, sabihin ito ng 35. Pirang years pa, bago mag 57. Kaya sabi ko, while you are in the service, maintain mo dapat ang good health mo. Maintain mo ang good health mo. Because of this na mga, sabi ko na, new system. New pension system. Aram ko nga ta, pag nagparaluya ka dyan,
nagkailang ka, di ka man basta-basta maka-claim because kung hindi ka pa naka 25 years, hindi ka pa makapag-optional. Tapos man, kung wala ka pa 57 years old. Okay? Kaya, I think, and I believe, sabi ko sa inyo, love your health. Exercise always. Watch your diet. Okay? Then, yun, sabi ko sa kanila. Kasi, this new system, this new pension system. Okay? Kaya yan. Yan ang anong sitwasyon. But, yun nga, sabi ko sa kanila na siguro, sana na yung mga nasa deliberation pa to nasa deliberations pa. Yung mga matalino natin na mga academy, mga PMA, PNPA, then siguro sa last hour apan kasi mapirma kayo ni siya President PBBM, siya po ang last napipirma kayo ni. Sana may makapag-ing President, baka nga President kita igwang kodita, tapos na. Pero sabi ko nga dita aram. Kang panahon baga, aram to si Green Gunasan baga, nagkodita ka ito, sa Presidente ka ito. But, yun lang. Okay? Now, okay, the time is 3:26. Okay. Tapos na kita din sa issue ko. Wala man po nag-comment lamang or subject na I'll wait for the comments nila. Yan. Okay. Now, wala. Okay. Yan. Okay, wala po. Kaya is now a high time po, mga padaba ko, ng mga kababayan ko dito sa programa kong Kasalog ng Bayan, na I choose this topic for information po. Aram ko, igwa kitang mga kapamilya, igwa kitang mga madihon, mga nephew, nieces, na nasa serbisyo. Mag-PNP man, mag-military man, kung anong mga branches of the government, allied branches of the government. Yaw, nandiyan. Kaya, yun. Gusto ko lang matawan ng kaliwanagan ang satuyang mga viewers. Okay? And we will now proceed to my new good vibes naman kita, seryosoon kita. Okay? Kuya Nel, arin siya pinutong ko di Kuya Nel. Dahil ko na iling Kuya Nel dito, nag-itriknum naman ining aparatos ta. Yan. Hindi na ako. Okay. So, malaw dito dito sa kuyang segment na sunod. Arin pinutong ko di Kuya Nel. Okay. Yan. Ano? Okay. Yan. Tapos, okay. Sa ngunyan po na hapon, this is my, as part of my program, hindi ko pigahali. Tamas ko puro paano po, nakapagma ko sa aldaw na ini, na matawan ta ka muning mga magayon na kanta na saruin siya mga gusto ko na matawan ko ning pag-good vibe sa kuya mga viewers and inubos ko na sa oras ko tanganing may masunod didig programa, labo-laboon ko rin Okay. Makanta po ako para po sa Indo. Yan. So gusto mag-shout out may shout out din Kuya Nel sa sunod kong programa sa ito kantaon ko. Kamay na may na ako, may mga yan. Okay? Yan. Sunod po, ini na po na kakantaon ko po ini para sa Indo. Okay. Yan. Okay. Good afternoon again sa mga viewers ko. Okay. The song is dedicated to everyone. Okay. Kuya Nel, okay na ito Kuya Nel? Walang sounds? Yan. Ayan na. Okay. And my headache, young girls wrote to me, every seems to have time to devote to me. Everyone I saw,
There's no me. Once upon a time. Okay? Med para pinutong ko ni Koya. Ay, wala. Oh. Nagkasabay pa so ano siya. Okay? Ano? Agree. Okay. Yan. Saan? Replay. Ano? Double click. Okay. Okay, pasensya na po mga viewers. This is my first time na magkapot ka ng aparatos. Kaya nagpatabang ako. Madbalik kita sa dati. Yan. Okay na ba yan? Thank you very much, kuya. Yan na. Yan. Sige yan. Yes! Good afternoon again, mga viewers ko. I love you all. And my headache, youngers brought to me. Everybody seems to have time to devote to me. Everyone I saw swore they know me. Once upon a star, main attraction couldn't buy a seat. The celebrities you're dying to meet. I've had a very accolade bestowed on me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I've had my share of pain, you know my name. If I ever sing another song or take another bow, I would get by. I'm not sure how. Padama ko mo. Always posting, but you love it all. Sure you had to learn to act, you're above it all. Everything I did, a word uploaded once upon a star. Frame citations hung in every wall. Got a scrapbook full of quotes I can't recall at all. Every time I feel the words belongs to me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I had my share of pain, you know my name. Ay, nawala. Oh, bakit nawala? Ay, naputol. Okay, anyway, i-check natin. Fuenel, nawala. 6-6, a creamy chocolate Okay. flavor. Tuloy tayo. Vitamins and Next minerals channel. at Next song. delicious goodness ng milk. Nuchi Boost. Okay. Naputol. But anyway, condition na yun. The nutritious way. Nuchi Boost. Naputol. Umuunin na. Okay na. Sige. Thank you, Kuya Nan. Girl, tell me only this, that all I have your heart for always.
and you. Ano ni Kuya Menel? May dati pa oh. Ay, may dati pa nagbalik pa. Dati pa nagsawas, di ako pa. Connect. Pulutan na yan. Stop. Yan, sorry. Okay, but na-start ko na. We'll proceed to the next song. Uli na, di ba? Okay. Pasensya na po mata nasa climax na kita nawara. Okay, baysan na. Mapiperfect ko pa ini. Okay? I think na-appreciate po kamo sa mga viewers ko. Basta po, enjoy po kita this afternoon. Maray na hapon po. Next song. Girl, tell me only this, that I'll hold your hearts for always, and you want me by your side, whispering the words I always love you. And forever, thank you, I will be your lover. And I know if you really care, I will always be there. Now I need to tell you this, there's no other love like your love. And as long as I live, I give you all the joy my heart and soul can give. Let me hold you, I need to have you near me, and I feel with you in my arms. This love will last forever, because I'm truly in love with you, girl. I'm truly in over you, it's with you, love. I need you, love, I'm free and truly, you know you're all right with me. Pasensya na po kayo, maski por paano kinakanta ko po. Okay, next song tayo. Kuya Nel. Okay, next. Yan. Next time. Okay. Neto na wala. Okay na. Before we were using Monday.com, our team was drowning in work. Tapos na ata. Oo. I-close mo ito pag tapos na. Paren eh. Okay. Para din sa patingin sa ro. Yan. Ay, kain ka na. Always na. Always na. Ini na. Okay na? Ini? Try ini ni. Okay. Yan. Okay. This song is dedicated to everyone. Sa mga padaba ko po, ng mga taga-barangay Tabon-Tabon. This is for everybody, for all of you. Woman, I will love you always, and I
Promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always, forever to cherish. I want you close to me and hold you endlessly. Ooh. And feel you, girl, in my arms always. You, yes, you are my sunshine. You're the reason I reach for, and there's nothing I want more. I need you, I need to have you in my life. I want you always by my side, now and for always. Whisper these words to me, till always be together, just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life through. Every moment love you. Always. Padaba ko po ka mo. God bless. Daragang magayon. I want to give you all my love, my heart, my soul, my life, everything that I am. Always. Okay. Thank you. Yan. Yan. Okay. Next song tayo. Jesus, Pilipinas ka muna. Thank you very much po. Aski po, nakita ko, ilalabas ko yung boses ko. Yan. Okay. Next song. An angry silence lay where have it been, and in your eyes a look I'd never seen. If I had found the words, you might have stayed, but I turned to speak
the music play. As lovers dance away around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a friend of yours suggest to stay, and as you took his hand, the music played. God bless talagang magayon. Padaba ko po ka mo. Across the dark room, as fatal silence so, you've been something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, he had been waiting, and I dropped him to your side. I couldn't say the things I should have said, refused to let my heart control my head, but I was made to see the price I paid. As he held you close, the music played. Okay, thank you. That's a nice and sana po na-appreciate ko po yung mga viewers natin. At least po nakita nila yung kanta ko. And Baon pa rin talaga ako close sa ko na utang to, dahil pwede sa na. sunog. Kaya kailangan ko talaga makahanap ng ibang racket. To all aspiring designers out there, this is your chance. Sino po ako dyan? Alright. Tingnan natin. okay. Close na to. Okay. Okay, this is my last song for everyone. Pwede ni sana yung Raman o. Tapos na. Raman na lyrics. Lonely table just for one. Okay pa sounds. Okay. And a bright and crowded room. While the music has begun, I drink the memories and the gloom. Though the music's still the same, it has a bitter, sweet refrain. So play the song the way it used to be. Before she left, it changed it all to sadness. And maybe after passing by the window, she would hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Wow. Okay.
Friends stop by and say hello. And I laugh and hide our face. It's quite easy till they go. Then the song begins again. So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. And maybe as it's passing by the window, they would hear our love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. So play the song the way it used to be. Before she left and changed it all to sadness. And maybe if it's passing by the window, they would hear our love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Yes. Good afternoon. And yan na po. Tapos na po ang pagkanta ko. Thank you. Yan. How to close this, Kuya? Padaye. How to close this? Ma'am, Sa taas. dapat mag-ingat sa usog. Oh. Yan naman. Okay. Tapos na kita. Bakit bakit ba? May extra ka? Ha? May extra. Tapos na. May extra ka na? Okay. Hindi. Napunta. Yan. Ini ito. Parang kung may extra ka na, tapos ka na. Di subigan di pindot. Dawli, ari nuit. Gusto ko na di pa di oh. So ano ko? Kuya, okay, maano na ako, balik sa dati ko bagang si ano niya. Are, ano eh? Yan. Okay. Tapos okay. Yan. Yan, okay. Okay po, salamat pong maray sa hapon na ini. At least po, masipur paano po, pag-try ko kumanta. But let us wait for the response of my viewers regarding sa pagkanta ko. And oral daw po yan, mag-request po kamo, makanta po ako para po sa inyo. Sa giraray po, salamat na maray for this afternoon na masi po nakapapa ko sa mga aparatos, but I'll try my best na mapagayon ko po ang programa ko. Sa giraray po, salamat na maray po sa tuya na station manager na si Kuya Nel Atuon, at sa tuya na production manager si Tony K. Sa gabus po na angkor, digdi po sa Bicol ni TV. Okay? Sana po magayon po sa kuya na first open yan ng programa ko. Tomorrow, another day ko po, then hanggang Friday po ako. Bukas, wala ko guest. Thursday may guest ako. Again, ini po ang inyong lingkod, ang mapinadaba na retired Lieutenant Colonel. Ini po si Kuya Gilbert Bolivar-Otibar. Nagpaparam po ako sa hapon na ini. And sana po, hope and pray po sa gabos po ng mga nasa evacuation, they're all safe. And sa gabos po na mauruli ng mga padre di pamilya, please observe personal safety in your part while driving. Again, God bless. Padaba ko pong daragang mga yon sa gabos po na listeners. God bless. Thank you, thank you. Thank you.